Welcome Oragon to BICOL International Airport. Ang ganda-ganda! Hi guys! Sakay kami papunta sa park. Hi! Umagang kay ganda. Kakain muna kami. Ito ang huling araw namin sa Boracay. Breakfast muna bago umuwi ng Naga. Abata ho! Level up! Cashless transaction via GCash. Dito kami kakain. Dito kami magbe-breakfast ngayon. Ayun, nag-aabakers na sila. Ito yung daily breakfast namin. The best buffet in the island is here. Ayan. Sulitin na at maya-maya andyan na ang aming sundo. So, here we go. Yo! One lemon. Yo! Siya nga pala, bago makalimutan, subscribe na! Huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated ka. Dito ka rin? Ayaw.
Lalapag pa lang. Sa wakas, andito na kami sa BICOL International Airport, Caragalbay, Philippines. Tara, labas na tayo. Thank you, Kuya. See you again. Ayan. Ang sarap ng hangin ng Bicol. So, kita-kita pala dito yung Mount Mayon. No? Mas dihamak na napakalawak compared sa Legazpi Airport. Siyempre, international ata ito. Napakaganda, napakalawak ng airport na ito. Taas! Maganda. So, okay, BICOL International Airport. Wow. Ang ganda pala. Diba? Super ganda pala.
Airport. Ayan. Tapos po, BICOL. Ayan. Ganda naman ito. Lawak. Hello. Ayun na yung bag ko. Ito na yung bag ko. Iyan na yung bag ko. Thank you. Saan ang dadaan? Dito? Here we go. My bag. Yeah. Ganun kagad yung bag. Lagos po sa BICOL International Airport. Siya, welcome BICOL International Airport. At kung ito kaganda, may restroom dyan. Tapos, I think hindi pa ito tapos. No? Simula pa ito ng ganda. Signed, sealed, delivered. DOTR Secretary Art Tugade. DOTR Secretary Art Tugade. So yun. Yan naman. Yeah, ang ganda pala ng ano nyo, ng airport nyo. Lagos po sa BICOL International Airport. Sa atin naman sa dito. Yan. Municipality of Oragon. So ito guys, ay nasa Oragon na siya. A beautiful image of municipality of Oragon is one of the most important requirements for tourism. Let's promote the Greener Space Community Program. Victor U. Perete, Mayor. Pala si Perete. More fun awaits in BICOL. Museo, yun. So, thank you so much, BICOL. Ano ba? Tara, labas na tayo. Hindi ko bang kailangan natin dyan? Wala na. Let's go. Nasakay pa tayo ng ano. Ang ganda naman ng BICOL International. Maraming salamat po sa inyo. Titin po kayo. So ito guys, ang likod ng international airport na to. May arrival gate, international arrival gate, duty free shop. Ay, duty free pala. Duty free